Magluluto lang ako ng hapunan na adobo. Hindi mo eh. Ano ba? Yun. Magluluto lang ako ng adobo. Kasi I'm so nagugutom. Ako lang naman kakain ko. Ayan. Garlic powder. Hindi ako naglalagay ng onion. Kung bakit? Ayoko lang. Tapos pepper. Ayan. Tapos may bahaw at ako. Yun lang. Yan lang yung hapunan ko. Napaka-busy ko guys kasi meron akong overtime. Tingnan ko lang kung may bahaw ako. Wala. Magsasaing na lang ako. Anyway. Magsaing ako. Dali na. Ng dinner. Meron akong adobo at saka mango juice. Yung adobo niglagyan ko ng itlog, adobong baboy. Tapos meron akong half bahaw, half bagong saing. Natatakam ako. Kasi ako ay gutom na gutom. Tapos itlog. Okay, ano ba ako? Kain tayo. Half kasi bahaw, half tsaka half na bagong kanin. Gusto ko yung bahaw niya. Pinalambot ko talaga yung baboy. Gusto ko itaas yung paa ko. Itlog. Simpleng adobo. Nakaka-happy na. Sabi ko sa asawa ko, may overtime ako. Kaso lang.
mentally drained siya. Pero, sayang naman. Yung upuan pala, ito pala yung maingay, guys. Ay, hindi din ako na masyadong makapag-film kasi napaka-busy ko talaga din sa trabaho. Pero updated ako sa TikTok. Ang TikTok kasi is napaka-reactive niya. Ang bilis lang talaga niya. Gusto ko. Ay, easy na gawin. Nakaka-happy talaga ang pagkain, no? Yung last na post ko about sa aking complex PTSD, may mga nag-PM sa akin privately sa Facebook if I am okay, kumusta na ako, ganito ganyan. As I've said, ang hirap, sometimes it's hard to explain to people. I'm okay. I'm coping really well, you know. Baby step talaga siya. Pardon me. So may mga days na down ako, may mga days na napaka-happy ko. I'm always a happy person anyway. Happy naman talaga akong tao. Pero may mga days talaga pag ina-atake ako ng anxiety ko, I'd rather be left alone. Yung gusto ko mapag-isa ako. Hindi yung ayaw ko sa tao, but it's better for me na in a quiet environment or in a quiet place or on my own world ko, kasi nag-make sense siya sa ulo ko, sa brain ko. Kasi pag na-anxious ko tapos too much going on, lalo siyang lumalala. Yun. Kaya I'm okay. Thank you very much sa mga nagtatanong. Baby step talaga siya. Hindi natin alam kung kailan siya mawala. Kasi I don't feel like it will go away. Kasi ever since from the beginning, andito na to sa akin. Ngayon lang nung lumala na, tumanda na ako. And yes, I'm doing really fine. And if I don't message you back because usually pag nag-message ako, it's a long message. But if I message you back like mga short messages lang, it doesn't mean that I don't recognize your message, or you know, it doesn't mean na walang halaga yung message mo sa akin. It just means na yung utak ko, I don't really know how to explain it properly, but so ganito na lang, yung utak ko is parang nag-shrink siya. Tapos, pero yung feelings ko, it's there, pero hindi kaya ng utak ko na i-express yung yung nararamdaman ko. There are times like that.
So, sa mga taong nakilala ko, alam talaga nila na if I check on you as a friend, you know, mag-check talaga ako, mag-aasa ako ng questions, hanggang sa sunod-sunod na mga questions like that. But if I'm not feeling that day na kapag nag-feel anxious ako, usually, ma-feel mo naman kasi minsan hindi ako nagme-message, or I'm just yung baga tinatanggal ko yung sarili ko away from the chaos, tapos binabalik ko yung sarili ko. So I hope people will understand na, you know, na maybe some people will think na maldita ako or something, but I'm not like that. Sa people na mga kilala ako, I'm not like that. I think I am one of those friends na gawin lahat para sa kaibigan, yung gano'n. Yung, I will take a bullet for you if you're my real friend. If totoo mo akong kaibigan, I will take a bullet for you, gano'n. But there are times na kahit pamilya ko nga, hindi ko sila iniinig because of, I just cannot cope mentally. Yung utak ko, yung baga, yung parang nasi-shrink ko yung utak ko, yung wala akong maintindihan sa mga sinasabi nyo. Meron akong naiintindihan pero walang pumapasok sa utak ko because of I was feeling anxious. Kaya, yun. And thank you, yes, thank you sa mga nagme-message sa akin, to those people na very concerned. I'm okay, I'm really doing well, to be honest. I'm really doing well. Kaya, maraming salamat. Guys, yan yung mukbang ko. Thank you very much for watching and I will see you next time sa aking video. Bye!